Taho goreng. Ay, wow, yung toka. Thank you, kuya. Bulalo, sisling taho. Tsaka yung toka. Tara. Lavarn lang. Thank you, kuya. Yan. Kadating lang ng order namin after 10 years. Ang dami, oh. Parang ang dami natin, ah. Dito tayo sa Pearl of Beirut. Manginginain. Napakaraming tao. Akalain. Baby, mag-hi ka na. Hi. Yan. So may kangkong, may ginataang hipon, bulalo, at saka sisling, tahong, saka may kanin. Thank you, kuya. Saka may kutsara tinidor. At plato. Parang hindi na kasya yung plato natin. Nako, Joey. Yan. Model ang plato. So, kain na kami, guys. So, yummy.
Dab. Tama na muna para hindi halata. Etchi. Etchi. Ito. Bakit? Ha? Nagtaka ko lang naman. Yun na yun. Pinig ba yan, ha? Kakain ka ba nito? Wala naman. Ikaw na lang kumuha ng laman mo. Actually guys, kasama namin si Daddy. Pero nasa sasakyan lang siya. Kasi kasama namin yung dalawang doggies. Ako na lang kakain. Ay, papakalit. Sure ka? Sige, my loves. Thank you. Favorite ko to si Gaya Dog. Tama na. Kay Daddy, ano lang? Sabaw. Yung matitira kanya. Kain tayo guys. Plano talaga namin mag-vlog ngayon ng something kakaiba. Kaya lang, ang daming tao. Nakakajahe. So next time na lang. Kain na muna tayo ngayon. Kain ka lang ah. Gusto mo mag-live? Meron pa isa dito. Ito nga, sa cellphone mo, itayo mo dito. Alam na. Alam na yung ano. Ready kami, dami namin. Gusto mo ng kapo? Ewan. Sarap. Alam mo, ikaw lang yung ano ah. Ako na nagdala. Ano ba? Tahong. Ano yung tahong niya? Nakok na yan, paano yung magiging alive? Where? Ang daming tao, ang dami pang dumarating. Akala ko pag maaga, hindi masyado. Joey. Inom ng tissue. May darating pa. Ay, ba't nga balik ko yung tissue dun sa box? Wala na nakakita eh.
May pa buwan. Hindi nabutan ni Kaya Tol.